Hi, welcome sa channel ko. Nandito na naman si Bianong mag uh, experiment na naman para makashare sa inyo, lalong-lalo sa mga beginners kung paano natin babasahin ang diagram ng control na to na nasa panel. Na kay, hindi na natin kailangang baklasin yung mga wire, wiring niya. Kailangan na lang natin babasahin yung diagram. Uh, papakita ko sa inyo kung paano natin basahin yung control diagram nito. Okay? Nandiyan na lahat. Mayroon na siyang mga transformer, breaker, relay. Ayan, mayroong uh, current transformer. Then, isa siyang uh, Y delta control ng motor. Ayan, mapapansin nyo, wala na rin siyang timer relay na electronics. Isa na lang siyang travel on delay na nakakunik na dito sa main magnetic contactor. Okay? Kung gusto nyo, gagawa rin ako ng diagram na mayroong on-off na travel on delay na lang yung ginagamit. Sorry, hindi na timer relay na electronics. Okay? Pwede natin siyang gawan. Then, mayroon pa akong isang nagawa na wala akong uh, timer relay na reserba Isa siyang wide delta control ginawang ko siya ng control na manual balit ikaw na lang mismo yung magiging timer kung gusto niyo mag comments kayo gagawa ko ng diagram na ganon then isishare ko na rin sa inyo okay? lalong lalo sa mga beginners kung wala na tayong uh, reserba sa ganitong wide delta wala nang reserva na timer or travel on delay wala na tayong magagawa gawa natin ng paraan o remedyo Basta Pinoy, pwede pa yan. Okay? Kung walang-wala na talagang reserba. Gagawan ko kayo ng diagram na imamanual pero gagana pa yung Y delta control natin. Kayang-kaya yon. Panoorin nyo kung gusto nyo uh, gagawa ako ng video. dito ito, panoorin nyo to, ituloy-tuloy nyo yung mga beginner dyan. Sishare ko sa inyo kung paano basahin yung uh, schematic diagram nito. Okay? dito yung schematic diagram nya ayan Mapapans uh, makikita nyo isya siyang star delta or y delta control yan 380 volt yung supply nya ito yung sinasabi kong current current transformer yung uh, T2, T2. yeah. T2 pala yan ito naman yung Main Magnetic Contactor uh, Main Power Contact nya Then ito yung coil nya Yung km Yun ang Main Magnetic Contactor Then ito naman yung FM Ang uh, Thermal Overload Relay Symbol lang sya yung FM Hindi naman natin pwedeng basahin yung Prime Minister Pero isa syang Thermal Overload Relay Or Thermal Relay Ito naman yung Symbol na to ay motor na 3-phase. Ito yung uh, terminal niya, terminal connector niya. Dito tayo magkoconnect ng pinaka uh, source natin. U1, V1, W1. Then ito naman yung sa kabila, yung W2, U2, V2. Okay, ito naman yung GD, yung Delta Magnetic Contactor. Key y, o mag-short ng linya muna para mag uh, Y Y connection muna yung contactor Y then ito naman nag kumuha siya dito ng supply makikita natin then dumaan sa circuit breaker Ayan, makikita nyo yung F1 symbol nya isa syang circuit breaker ipapakita ko sa inyo maya doon sa panel then sya yung pinaka control ng transformer 380 volt ibinaba niya sa 230 volt para sa control circuit nito na supply okay pero bago siya nabuo duman ulit siya sa isang single breaker na F2 tulad niyan bago siya mabuo yung 220 volt ito yung FM na normally close um, 95 96 na contact niya sa thermal overload relay dito. Dumaan muna siya dito, galing siya doon sa, sa fuse, ah uh, sorry, sa breaker. Then ito yung pinaka-controller niya, yung key 1. Key 1 wala tayong push button na makikita dito. Kung mapapansin natin kasi yung key 1 kontrolado na ng PLC. Yung control na to ay kontrolado ng PLC. Yan, mapapansin nyo. Walang push button dyan. Ngayon, pag-close ng uh, control relay na key 1 bago siya magkakaroon ng power ito yung uh, main magnetic contactor nakakunik sa kanya yung travel on delay ayan Siya yung mag didelay -de ng time depende sa silik uh, natin doon kung ilan yung time na sinilik natin doon sa kanya normally close siya naka close agad siya. pag close noon gagana agad yung White magnetic contactor kung mapapansin nyo. Then bago siya gagana, dumaan muna siya sa ito yung tinatawag nating um, interlock. Dumaan muna siya sa normally closed ng delta magnetic contactor. Makikita natin. ba? Diba? Pag on ito, nakaklose yung delta, gagana agad siya. Then kuklose yung normally open niya. Gagana na rin yung main magnetic contactor. Then kuklose yung normally open niya, mag-hold na siya self-hold na siya magkakaroon na ng dire-direktang power sa kanya kasi nag safe holding na siya ba kung close na STD gagana na to din naka close na rin yung Y ngayon kung 3 seconds yung sit natin or 5 seconds kung close to o open na to yung Y kung close yung uh, normally open o open na yung normally closed. Mamamatay na yung Y contactor, then gagana na yung delta contactor. Pero dumaan na naman muna siya sa interlock ng uh, normally closed ng Y magnetic contactor. Diba? Yun ang tinatawag nating interlock. Mayroon akong mga video dyan. Uh, may video akong Y delta control pwede nyo panoorin, makikita nyo rin doon. Kung gusto nyo, gagawa rin ako ng reverse forward na uh, Y delta, kayang kaya natin gagawin. Okay? Kung gusto nyo, diagram lang or yung buo, pwede natin gagawin yon Sa mga beginners lang, sa mga veterano, wala na yan. Then ito, ah, uh, sorry pala, mayroon pa tayo dito makikita, uh, mayroon pang heater sa loob ng inside cabinet, nakasulat dito. Heating element may naka-connect dito naka-steady na heater sa panel sa pang malamig na lugar yung uh, design nito kahit anong kalamig iinitin niya yung mga controller dito sa loob hindi magkakaroon ng moist okay then ito mayroon na namang isang dagdag wala na siyang pakialam sa control dito ginamit na lang yung uh, normally close ng magnetic contactor main then may sinuplayan siyang kontaktor para sa heater heating motor na sa loob yung ilimit niya ng motor ibig sabihin pag hindi gumana yung main magnetic kontaktor kung naka off naka normally close siya mayroong power yung heater doon gumagana sa loob ngayon pag gumana yung control mag open yung contact wala ng heater doon sa loob kasi pang dagdag na, naman siya ng init baka magkaroon ng overheat yung motor di ba yon lang magbasa ng uh, schematic diagram. Okay? Ulitin ko. Ayan, yung bas basa, natin dyan ay uh, normally open. Then, ito naman yung coil. Ito, mayroon siyang timer na nakakonek. Kaya, nandito natin siya makikita. Konektado siya doon. Yung normally open and normally close. Okay? Ganun lang magbasa. Ito, normally close. Normally close. Then, thermal overload relay. Yan. Mayroon iba pang design. Uh, mayroon pang ibang symbol dyan or design. Depende sa maker. Iba na namang symbol nya. Okay. Then ito natapos na natin yung heater nya 1 into terminal ibig sabihin papunta to yung terminal na to doon sa motor then ito naman uh, Y1, Y2, Y3 isa siyang mga sila yung mga solenoid valve kino uh, kinokontrol ay hangin. Okay? Pag gumana sila, pag nagkaroon ng supply galing doon sa PLC, gagana na yung solenoid valve, gagana na yung hangin na nakakunik sa kanila. Then ito naman yung uh, XV terminal siya. X, uh, X3, yan ganyan, XV, mga terminal siya. Makikita natin, number ng terminal dyan, masusunda natin din papunta na siya doon. Ibig sabihin wala dito sa panel. Hanapin natin. Nandoon siya sa mga sa mga controller kasama ng main computer niya. Okay? Ayan, kung mapapansin natin yung yung start key 1, siya yung mag start yung key 1. Ah, uh, papaganahin muna siya ng PLC or programmable logic controller sa computer pag naggana na siya, bago pa siya mag -switch on 'yung control na to ng motor. Okay? Din nandito naman 'yung uh, overload. Ibig sabihin ito, naka din siya sa normally open ng thermal overload relay. Then pag nag-close to magkakaroon ng signal doon, ibig sabihin nag-motor overload na. 'Di ba? Nag-trip na 'yung uh, thermal overload relay. Nag-close na rin 'yung contact niya. Then ito naman, nakakunik siya sa terminal ng magnetic contactor main, yung KM, papunta doon sa indicator na tumatakbo yung control. Okay? Mayroon siyang uh, indicator lamp doon sa main panel na malaki. O on siya, ibig sabihin tumatakbo na yung control na to. Ibig sabihin ito, uh, wala sila dito kaya nilagay na lang sila, sinipirit sila para malaman natin kung saan siya pumunta o anong mga terminal yung nakukunik sa kanila. Okay? Ganun lang magbasa ng uh, schematic. Then, uh, ayan, kung natin, sa taas, may nakasulat pa dyan ulit yung power diagram. Ibig sabihin, yung uh, power control power niya nandito lahat, nakahilira dito. Madali mo siyang hanapin. Dito naman, transformer, 380 to 20 nandito rin kahiliran niya. Minsan nandito sa baba nakasulat. Kaya sundin lang natin doon para hindi tayo malito. Katulad nito, power diagram, control power mali. Sa akin lang yung control circuit niya. Di, uh, control circuit diagram. Tin ito naman, nandito sila lahat. Okay? So naman oh, fuel valve, valve, valve. Kung anong valve yung kino-control din niya, nang malaking valve nandito rin siya. Ibig sabihin siya yung nagko-control na hindi natin dito makita sa panel na to nandoon sa uh, malayo sa kanya. Kaya sundin lang natin kung anong uh, number dyan ng main valve na malaki, masusundan na natin ang control nya Okay? Ganun lang magbasa. Ah uh, Papakita ko na rin sa inyo. Sundan natin. Ayan. Ayan, kung mapapansin natin, yung t isa siyang uh, current transformer. Ayan siya, nakasulat. Diba? Then, uh, mayroon na rin siyang papunta dito sa ampere amp meter indicator or current indicator doon. Nandito kag-connect. Malalaman na natin kung anong number ng wire niya kasi mayroon ng tag na nakalagay dyan. Madali nating masundan. Okay, ganun lang mag-troubleshoot. Then, ito yung key 1. Ayan, yung key 1. Madali natin siyang mahanap kung ano nag-control dito na key 1. Makikita natin siya. din. malalaman din natin kung anong terminal number niya. Kasi mayroon ding uh, tag doon, mayroong marka. Madali natin matrace. Limbo ay itistirin natin kung hindi na siya nag-close, nagumagana naman ng relay. Ibig sabihin, sira na yung contact niya. Ganun lang mag-troubleshoot. Okay? Then ito naman yung F1 F1 nandito nakita natin yung circuit breaker ng transformer. Okay, then ito yung single breaker, yung F2. Ito rin makikita natin, 'yan. Then ito yung transformer. 'Yan yung T1, 'di ba? Nasundan natin. Ganun lang magbasa ng diagram. Then ito naman yung KM, makikita natin ito yung KM. Yan, KM. Ito siya yung main magnetic contactor. Then ito naman yung KD. Yan din yung KD. Yan, makikita rin natin dito. And KY. Ayan, yung isa KY yung isa na yan. Medyo masilaw lang. Ganun lang magbasa. Madali lang natin siyang masundan. Then ito naman, yung thermal overload relay niya. Ayan, FM. Mayroon ding markang FM. Kaya wag nating pagtatanggalin yung mga marka. Halimbawa, nagpalit tayo, palitan pa rin natin ng marka yung nakalagay diyan. Okay, para man din nating ma sundan yung problema. Kagaya rin ito, XV. Ayan, XV, makikita rin natin yung terminal XV. Ayan. Big sabihin yung terminal na to, yun din yun, may number din siya, number ng wire na naka-connect Babasa rin natin. Di ba? Yung X1, mayroon ding number ng wire. X1. Okay? Ayan. Yung X1 na yan. Nandyan din yung mga number of wire uh, ng niya, Mga tag ng wire niya. Okay? Yung KH. to yung KH. Kikita natin yung KH. Ayan. Yun siya yung papuntang motor na heater. Diba? Kukunik na lang tayo ng wire dito. Diretso na doon ganun lang mag turbo shot Then ito naman yung mga solenoid valve uh, medyo wala na rin syang pakialam pero yan papakita ko na rin sa inyo Y1, Y4 3 uh, sorry 2, 3, 4 yan hangin yung kinokontrol nya para gumana yung pinaka main valve na malalaki isa syang vacuum pump yung control na to okay? then uh, depende na rin sa uh, nanggaling siya sa uh, computer yung controller nito then eh, bago siya gagana didiktahan muna ng computer yung key one na yan para mag start to yung control na to ng Y delta uh, control ng motor natin okay? ganun lang mag uh, basa then uh, baka makunan nyo na ng idea madali na lang mag troubleshoot lalaman na natin sa pamagitan ng video na to. Okay? Salamat sa panonood. Mag-comment kayo kung anong gusto niyo magagawa natin ng mga bagong control na gamit ng travel relay na gagawa natin ng uh, on-off control o pwede rin na walang timer, manual lang natin gamit ng dalawang buton na low and high speed. Okay? Then mayroong stop. Papakita ko sa inyo na Uh, na eksperimento ko na yan ng wala akong reserbang timer relay. Okay? Salamat sa panonood. Uh, sana sa sunod kong mga video, so bay bayan nyo pa, lalong lalo na sa mga beginner dyan. Marami kayong makukuwang ideya kay Bianong. Okay? Bye-bye!